Ang mahiwagang kahilingan sa kaarawan ni Twinkle. Sa gitna ng shimmering woods, kagubatang kumukutitap, kung saan ang mga puno ay humihinga ng pilak na hamog at ang mga bulaklak ay humuhuni ng hele, naninirahan ng isang maliit na star sprite na nagngangalang Twinkle. Hindi katulad ng ibang mga sprite si Twinkle. Habang ang kanyang mga kaibigan ay abala sa pagpapakintab ng mga hamog sa dahon, ginugugol naman ni Twinkle ang kanyang oras sa pagtingala sa dakilang langit, nangangarap para sa kaisa-isang araw sa loob ng isang taon na pinapayagan siyang humiling, ang kanyang kaarawan. Ang umaga ng pagningning. Sa umaga ng kanyang ika-10 kaarawan, nagising si Twinkle sa tunog ng tumataginting na mga bluebell. Ang kanyang mga pakpak na dati ay maputlang dilaw ay mabilis na nag-vibrate at nagiwanag na parang gintong kuryente. Ito na ang araw, masayang huni niya habang tumatalon mula sa kanyang kama na gawa sa talulot ng tulip. Sa shimmering woods, ang ika-10 kaarawan ng isang sprite ay espesyal. Hindi lang ito isang bulong ng pag-asa, ito ay isang seed wish, binhi ng kahilingan. Ano man ang hilingin ni Twinkle ay magiging permanenteng bahagi ng kagubatan. Ang paglalakbay patungo sa wishing well. Lumipad si Twinkle patungo sa Crystal Peak, ang pinakamataas na bahagi ng gubat kung saan matatagpuan ang sinaunang Moonwell. Sa kanyang paglalakbay, nakatagpo niya ang kanyang mga kaibigan. Barnaby na Badger, na nagbigay sa kanya ng isang supot ng tuyong starberries para sa lakas. Pip na Pixie, na nagpahiram sa kanya ng laso na hinabi mula sa liwanag ng buwan para itali ang kanyang buhok. Ano ang siling mo, Twinkle? Tanong ni Pip habang masayang lumilipad sa paligid. Isang hardin na mga tsokolating lili. O isang batis na umaagos ang likidong liwanag ng bituin. Ngumiti lang si Twinkle at nanatiling tahimik. Alam na alam niya ang kanyang gusto. Ang sandali ng kababalaghan. Habang lumulubog ang araw at nagsisimulang kumurap ang mga bituin, narating ni Twinkle ang Moonwell. Ang tubig sa loob nito ay hindi sumasalamin sa langit, mukha itong isang umiikot na galaksya ng lila at indigo. Huminga ng malalim si Twinkle, ipinikit ang kanyang mga mata at bumulong. Sana ang bawat nilalang na nararamdamang sila ay maliit o nawawala ay makatagpo ng liwanag na gagabay sa kanila pauwi. Naghulog siya ng isang gintong kaliskis mula sa kanyang pakpak patungo sa tubig. Sa isang sandali, tumahimik ang buong gubat. Pagkatapos, isang dambuhalang bugso ng liwanag ang sumabog mula sa balon. Ang regalo sa kaarawan. Bigla, ang mga puno ay hindi lamang nagliwanag, sila ay nag-spark. Libo-libong maliliit at lumulutang na parol na gawa sa purong kagalakan ng umusbong mula sa mga dahon. Napadpad ang mga ito sa pinakamidilim na sulok ng gubat, sa ilalim ng makakapal na tinik at sa pinakamalalim na mga kuweba. Ang hiling ni Twinkle ang lumikha sa mga lumen flies, mga maliliit at mahiwagang espiritu na lumilitaw tuwing mayroong nalulungkot sa gubat na nagbibigay ng mainit at kulay amber na liwanag sa kanilang landas. Pagdiriwang sa ilalim ng mga bituin. Ang kagubatan ay napuno ng pagdiriwang ng liwanag. Nagsayawan ng mga hayop, nagawitan ng mga puno sa isang armonya at naramdaman ni Twinkle ang init sa kanyang puso na mas maliwanag pa sa anumang bituin sa langit. Napagtanto niya na ang pinakamagandang regalo sa kaarawan ay hindi ang bagay na itatago mo, kundi ang bagay na maaari mong ibahagi sa iba.